Sa ating po katekang family, kamarfhey family, yan, salamat po sa inyo mula po sa pagsuporta kay Marfhey Vlog. Thank you po. Ayan, ito po yung welda na ginagit po natin. Ayan po siya. Oh. Ayan po yung mga flat bar. Ayan, ganyan po kasinsin yan. So ito, kinakabit na po natin yung siding ng flat bar. Yung aking kapatid, si Mac. So guys, samahan niyo po kami sa paggawa ng kolong-kolong part 3. So abangan niyo po kung gaano kaganda ang ginagawa nating kolong-kolong, gaano katibay. Stainless po yan lahat. Pera na lang po dun sa welya. So hindi po pwedeng stainless po yun. At yung gilid po ng ginawa po natin. So abangan niyo po yung design po niya. So ito na, yung welding na po. By the way po, salamat po sa lahat po ng mga nanonood sa vlog po natin. Thank you po. At sa walang sawang sumusuporta sa channel po natin, thank you po sa lahat. Yan. So sa lahat po ng gusto magpagawa ng kolong-kolong, comment lang po kayo. Sa lahat ng gusto magtanong, comment din po kayo kung ano yung masasagot ko po kayo sa comment. Lagi po tayong online. So guys, tara let's.
sa lahat po ng welder. Magandang araw po mga katekram, kamarfhey. So ito po yung line po natin. Yan po siya. Yan. Nalagyan na po natin siya ng sa harapan. So pure na stainless po yan guys. Yan po yan. Yan po yung sa likuran. Ito po yung mga gagamitin po natin pang line ng kolong-kolong. So ito yung ano po, yung tornilyong malaki. Tapos may mga gamit na rin po tayo dito. Ito po yung mga sabit na gagamitin po na. Ayan. Ito po yung mga pagsasabit. So pinumpleto na natin guys. So ito po yung motor. Ito yung motor tayo. So kakabit na po natin yung mga pag-align, basic lang po yan. Pagka ginawa natin ng paraan yan, pagka pinag-aralan ay matututunan. Yung Newton nakatutok siya dito, tapos diretso po siya dun. Dapat yung dalawang gulong na to, ano siya, pare na pantay po sila. So tapos tatayo natin ganyan. Sesentro natin yung tornilyo. Sinusukatan natin dito.
Ayan guys, malapit na po siyang matapos na ma-full weld. Ito na po siya. So mamaya-maya niyan, sasabit na po natin siya. Ayan na, napaka try lang nahanap. Ayun yung stainless na ganitong ayan. No? Mapapasa na hole ka na lang po. Guys, ayan na po. Nakasabit na po, nagamit na po natin. Nagpunta po tayo dito sa side mar. Ayan po guys. So naisabit na po natin siya guys. Ayan na. Ayan na. Ayan, thank you po. Maraming po salamat sa support sa channel po natin. Maraming salamat po sa inyo. God bless po. Ingat po kayo lagi. Like po kayo ng ating Diyos. Please support Marfhey Vlog. Subscribe and click the notification bell para updated kayo.